Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's me, Carmanuel. So kung bago pa lang dito, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click the notification bell para lagi ka updated sa aming mga bagong video. So, dito tayo. Tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng tawag doon, sound effects sa video mo. First, diba dyan, pag naka-video ka na dyan, and then ano ka dito sa YouTube, and then yung tinuro ko sa yan, search nyo, nakabukas ba ito? Vanilla sound effect, diba yun? So, yan. So, pag na-search nyo na yun, may lalabas dun na nakalagay share. Pindutin nyo lang ton. Tapos may lalabas dun and copy link nyo. Then punta naman kayo sa Chrome. And then search nyo dun sa Chrome YouTube to MP3 yun. YouTube to MP3. Tapos pagkatapos may lalabas nun YouTube to MP3 converter. Yun. Anuhin nyo yun. Sorry kung narinig nyo because I'm not so pagkatapos na may lalabas na YouTube to MP3, tapos pindutin nyo dun paste, tapos convert, and then anong tawag dyan, i-download yun. So kung gusto nyo makita yan, punta kayo YouTube to MP3, YouTube to MP3 downloading file Yuko. Ayun, YouTube MP3 converter. And then may lalabas. And then guys, sorry kung narinig kasi YouTube to MP3 converter. Ayan. Wait lang guys, sorry. Inside video show. Ayan na Upload ay down niya. Tapos pag tignan nyo sa file basta na rin manager. yung cornea, hindi na rin makakita. Kaya pinakapila sa pinagdalawa. Ayan, diba? File manager. Kita nyo dun audio. And then, okay na. So, kailangan mag-download ng Kinemas. Tapos, pipitin niya yan. Kung gusto niyo din camera. Ayun mga video, yung picture. Tapos, ano kaya ito? Ay, hindi dapat kahit wala nakakatawa tayo sa akin. Audio. Mahal kita 3,000. Yan. Sa funny love sound effect for your love. And then, ayun. Ayan. Diba? So, Muslim naman po guys. Gusto nyo daw lang ito sa akin. Ginawan po namin ito para mapasayin natin. So, let's start. Number 1. Diba? So, kasi export nyo. Ayan, export nyo. Hintay nyo na po. So, pag napuno na yun, okay na. Ayan. Diba? Ayan na, diba? Exporting siya. So, makikita nyo na sa inyong YouTube channel iyon. Ayan. And then your channel. Makita nyo na yun. Six subscribers. Nakita niya yan.
Nandiyan na yan. Timpakin ganito. Director Park, may balita ka? Meron din casino at hotel. Pagtingin nyo, Masiguradong mag-o-operate ka agad. meron na yun. Tama. Ayan. Kung ganun, spot for a Ako kasi. location. Dapat malapit sa casino or hotel. Kasi this week, Carmen, isa rin studies lang. So, for today's vlog, Sal versus Big Sal. Kaya tatanong May nyo, shopping naman ang hahanapin. papanood ko siguro yung mga aking vlog. Biggest earn sa coastal area. To edit ko lang I'll to eh. see to that. Teka, sabihin mo nga sa akin who the contractuals. Bakit po? I will give them a treat sa concert ni Oscar. Ayun pala eh, oh. Tapos na pala eh. Ayun. Magchini. Sorry. Ito kasi diba, malano yan eh. Explosion Beirut. Tapos kumaka. Ayan na. Ito yung mas maganda guys kasi ito. Basta yun. Ito na nga lang. Ito mas maganda. Kasama ko dito yung ate ko. Bala ko nga siyang sama-sama vlog video ko. Para dumagdag naman ko ng dalawa na sa konti naman. Ayun o. Ayan siya guys. So, may kuya pa yan. Ang pangalan nyo, Jelay. Diba? Hindi rin kita gusto. Jelay pangalan. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay kung habang buhay na ito. Bal. Pero dito sa akin, bata siya. Pag di daw yung siya pumpasok sa school, hindi din daw pumpasok sa So, ayun. Bye-bye. Bye-bye.